Hello guys, magandang umaga. Maaga ako ngayon kasi nga meron akong ayos, meron kaming cater. Nandito na nga pala agad ako sa may kanto namin. Dito kasi nakatira yung may-ari ng cater kay Ate Kling. nga, nandito na kami at naghihintay ng mga kasama at yung iba pang mga gamit. Eto nga guys, bumalik kami dito sa may bahay sa may maraguok. Kasi nga, may dito yung aming ibang mga gamit at saka yung ibang kasama. So eto, time lapse na tayo guys. Eto, papunta na kami na eto sa may baliti at doon kami kukuha ng mga anahaw. Alam nyo ba guys, ang anahaw ang aming pangunahing ginagamit upang mapaganda ang aming mga design, lalong lalo na sa mga bulaklak at saka yung fishtail. And guys, kung gusto mo itong magandang video, samahan nyo ako hanggang dulo. And pakipollow na rin ang aking page, ng aking YouTube channel, ang Patalier Vlog, and also ang aking main account ang Edward Patalyar. So ngayon guys, ikukwento ko sa inyo kung paano kami nagsimula at kung paano kami magayos sa isang event katulad ng kasal, birthday at iba pa. Nga pala guys, may ko lamang habang tayo naka lapse papunta dun sa ating kukunan ng mga anahaw sa baliti dun sa pagbaba ng tulay. Kayo po ba ay may event or nagpabalak magpaayos at maging presentable ang inyong okasyon katulad nga ng sinabi ko kanina ng birthday, kasal, and etc. And contact nyo lang po ako sa aking um, main account, Edward Patalyar, or just um, PM, or just comment dito sa video na to guys. Kasi po kami ay hindi kayo magsisisi kung kayo magpapaayos sa amin. Mura na, hindi pa tinipid. And maganda pa ang pagkakaayos. Ito nga pala guys sa cater na to ay dito ako nagsimula at dito ako natuto na magayos. Ngayon guys tayo ay driver sa for today's video guys. Ngayon nakalampas na tayo ng barangay ng Langgang. Or lang Lucio Laurel Ito nga guys, sa mali pa kami, akala namin nandun na yung kasama namin Papasok na sana kami doon sa may venue Pero nandun pala siya sa may uh, Baba ng tulay ng baliti Doon sa may tulay ng baliti guys, papuntang Gloria ito Nandun kami kukuha ng uh, Anahaw Ito nga guys, nandito na kami At nandito na pala yung aming kasama Ayan si ati, uh, ati Nabi yung kasama ko sa may tricycle And nandito na nga pala si ati Jean Si Ate Jean ay yung taga Gloria at ito yung kasama namin panguha dito sa may uh, may barang uh, sa may balite sa may tulay ng mga anahaw. Yung anahaw guys, ulitin ko lang, ito yung ginagamit namin pang siding sa mga bulaklak para gumanda at para maging buhay yung kanya kanyang itsura. Ito nga guys, napakadaming uh, anahaw dito. And sa may-ari ng lupa nito guys, salamat sa inyo. Salamat po, salamat po dito sa mga anahaw. Pabuhay po kayo. And ito nga pala guys, ang kinukuha namin. Yung mga mura, yung mga magandang pagkakabukadkad ng anahaw. Yung bang kabubukadkad pa lang, yung medyo maliit at ayos pa. Kasi yon ang aming kinukuha at maganda siya. Ipang display o pang design sa may aming artificial na bulaklak. Mamaya guys, ipapakita ko sa inyo kung paano. Ito nga pala si Ate Jen, no, bibigyan ako niya ng gunting dito. And sabi niya, manguha na rin daw ako. Ito nga guys, maya maya, ipapakita ko na sa inyo. Yan guys. Okay, so, yun yung kinukuha namin, yung maliit. Ayan, sa gitna. Yan. Ayan, eto na nga guys. Sapos tayo manguha ng anahaw at sa may-ari po ng lupa na 'yon. Salamat po sa inyo. Mabuhay po kayo at hanggang sa muli. Ito nga pala guys, ipapunta na kami dito sa sa venue. Itong venue nga pala guys ay sa may barangay ng Papandungin. And ito ay papasok sa may barangay ng Baliti sa may kanto. Pag galing kayong pinamalayan guys, kanan ito. Pag galing kayong bansod guys, ay kaliwa naman ito. Ito na nga guys, papasok na nga kami. Kasama ko na dyan sa may tricycle ay si Ate Nabi. At nag nakamotor naman si Ate Jean. At ang sakay namin guys ay yung mga anahaw, yung fishtail at saka yung stand para sa simbahan. Ito na nga guys, medyo kami dito ay may naligaw pa kasi nga hindi namin talaga exactly alam yung talagang venue kasi nga nauna na yung gamit doon may naghakot na sinapong shoutout sa'yo pong kasi ang sabi ni pong ay malapit lang daw kay Kapitana Tentay. Kaso nga lang, paglampas namin doon kay Kapitana Tentay at paglampas namin sa court, wala pa rin yung venue. Yung pala, dun pa sa dulo, doon sa may sangang daan, sa may pataas. Nagtanong-tanong kami dyan kung saan yun. At tumigil nga kami dyan sa may gasolinahan. Hindi ko na pinakita. Kaso nga, kasi nga, naka-timelapse tayo guys. Eto nga, dire-direcho na tayo guys. Nagtatawanan na kami dyan na Ate Nabi kasi napakalayo pala nitong venue. Tapos si Ate Jin, na... Uh alam niya pala tapos hindi niya man sinabi sa amin guys kaya yun epic fail Ito na nga guys dire diretso tayo guys alam niyo ba guys ang buhay ng isang caterer ay napakahirap din magdamag isang araw buong araw ayan wala ulan init uh, gabi araw yan, awan ko ba? Ang gulo ko. <laughs> Basta yun, napakatagal din itong mga preparation na to pag mga gantong event kasi nga nakakahiya din sa client kung pangit ang iyong ayos, paputyo-putyo, magbabayad ka ng ganong kalaki tapos pangit ang iyong gawa, tapos pangit ang iyong serbisyo Kaya ang pangit kaya nun, feedback din kaya yun sa caterer. So, ito nga guys. Ayan na si Ate na nasa una namin. Alam nyo ba guys, natanaw na namin dyan yung bundok. Nakadahan na kami at napakalawak at ang layo pala talaga nito guys. Nandito na kami sa may barangay hall. Sabi nung pinagtanong nga namin dyan guys, bandaron lang, akit kayo dyan. Huwag kayong bababa dyan sa may pasingang daan. So eto na guys, sinundan namin. So nandito na nga kami guys. Ayan na yung venue. Alright, eto na yung kinagabihan guys Hindi ko na pinakita kung paano kami nagtayo ng mga ganyan Basta eto na yun, sabi ko nga kanina Partial lang yung makikita nyo And kung kayo pa yung mag magpapaayos, mas maganda Makikita nyo yung una namin kinagawa At yung preparation namin So eto guys, almost done na yun. Gabi kami yan Gabi na yan guys, kami. na kami yung umuwi So eto na nga guys, nandito na nga kami Ginabi na kami, umuwi na kami guys Sabi na namin, bukas naman kasi na uh, Alas 11 pa yung kasal And eh, darating pa yun ay mga alauna ng hapon kaya nga ito guys pinabi na kami napakalayo kaya guys ang hirap kaya guys ang buong na better kumbaga talagang uh, yung client ang iniisip mo talagang para makaganda kaya so, nga guys kinabukasan kinuha ka naman yung ibang gamit at itong mga gamit nito guys ay simbahan naman so ito nasa kantuli ako sa may bahay ni ate kling sa may ari and ito na nga piniprepare ko na nga yung aking mga kinargang gamit ang tawag nga pala dyan sa mga kinarga ko na sa tricycle ay yan ay a panel board yan yung panlagay namin dun sa may simbahan para naman maging maganda yun sa may simbahan aayusin din kasi namin yun guys so eto time lapse muna tayo habang tayo nag iitindi na etong mga pangsimbahan uh, pang simbahan na gamit eto nga guys kumuha ko dyan ng tali na dilaw at yan yung te, uh, pang tatali ko dito sa uh, uh, backdrop na to kasi mahirap na baka malaglag masisi pa tayo, maaksidente pa tayo. So, kaya ito guys, safety first tayo dyan. Yan, kinakausap ako dyan ni e, Ate Sabi niya, kumain daw muna. Sabi ko, maya maya, hindi ko tatanggihan yan. Ito na nga guys, sinatali ko na nga. At ito guys, iahatid lang namin ito sa may simbahan. At si e, Shina ang mag-aayos na ito doon. Iiwan na lang namin. Kumbaga, ilalagay na namin lang lahat doon yung mga gagamitin. At kami ay pupunta na doon sa may venue. Kasi nga ngayong araw na yun guys, ang kasal. Ang kasal nga pala ay sabi ko kanina ay alas 11 pero matatapos yun mga launa guys kasi marami pang proseso at medyo malayo din yung lugar. Kaya kakain talaga ng oras guys. So ito ay sinisecure ko yung uh, aking dadalhin. Ito nga pala guys yung aming waiter si ati. Kasi at taga rito yun sa so, maraduong kalimutan yung pangalan. So tapos na guys. Time lapse na tapos na kami kumain yan guys. Hindi ko na lang pinakita. Tagal na ati ano -ano kami sa may langgang. At yan ang yung mga kasama namin. Dala na rin yung cake. Ito si Ate Kling at ito si Gian, yung anak niya may dalang bag. Ito nga guys, sound dito na kami, nanggaling na kami dun at nasundo na namin ibang kasama. Dumaan muna kami dito sa Mangyan Slomi, shoutout sa Mangyan Slomi, ayan yung logo nila oh. Subscribe nyo rin, follow nyo rin guys, mga Mangyan, mga vlogger yan. So ito nga pala yung kanilang ano, uh, venue yan si ate oh, sabi niya, tuwan-tuwa yan, sarap niyang kausap ni ate sabi niya papalo din nung page nila And sabi ko naman follow niya rin po yung page ko patal blag vlog <laughs> para ta same so eto nga guys ang umorder kami dyan isang family size na lomi napaka solid ang lomi nila guys ang sarap ang daming toppings so eto guys kung puso nyo pumunta dito dito lang to sa may barangay balite after nyong makatawid galing Gloria ng tulay na malaki so ayan guys so kanan pag kay Gloria kaliwa naman pag galing Bansud. eto nga guys nandito na kami sa venue ito guys, nandito ako, inaayosan ko na yung ano, bridal car. Kasi nga, lalagyan natin ito ng bouquet para naman ay maging uh, maganda at presentable. At alam ng mga tao na uh, may kasal o ikakasal yung nakasakay dito guys. Napakahirap ito guys. Kasi nga, um, kailangan mo isuot yung tali doon sa may ano ng sasakyan. Kaya ito, remedy-remedy tayo. Sinisukat muna natin kung paano ba talaga ang sistema nito Sinuot ko dyan guys, ay yung, mga, yung tali doon sa may ano, unahan ng sasakyan pero nakailang try ako dyan ang hirap kaya kaya ayan nandyan na So ayan na guys, Yan ang resulta, 'di ba? Ang ganda. Sheesh. So balik tayo dito sa may venue, guys. Ito na kami. nagpe na kami ng mga kanilang mga menu at ilalagay namin ito sa mga presidential table, sa mga abay, sa mga ninang at sa mga bata. So i-set e, se up pa namin 'yan para pagdating nila, ikakain na lang sila. Kaya nga pala, guys, si ano kami, yung quality control din baga kasi nga binabalutan namin 'yan ng clean wrap para naman hindi lang awin at hindi siya um mainitan. Ito nga, guys, yung sample setup namin dito sa may kabilang tent. Eto yan oh, yan oh she's, di ba ang ganda guys, kaya kayo ay magpa, ayos na. So eto guys, na yung lechon pero umabot yan. Ayan o. maliit lang kasi kaya madali maluto. So ayan o, luto na. Di ba yung, gan sarap guys, ang lutong ng balat niyan guys. Oh, sarap oh Imagine, ikaw yung iniikot dyan. Charot. So, eto na nga, guys. Dumating na sila. Galing simbahan. Ayan na yung setup. Kumain na sila. And, guys, after ko mag-waiter, kukunin ko yung mga gamit doon sa may simbahan. So, nasiraan pa ako. Buti na lang, guys. Kuya, shoutout sa'yo, kuya. Salamat po sa'yo. So, ayun, guys. Kinabukasan. Eto, binaklas ko na kung ano yung mga nakatakid pa. Yan yung isang tent. So, hanggang doon na lang, guys. Salamat.